Good morning everyone! It's Saturday morning and nagluluto tayo ng breakfast ngayon. Wala pa tayong hilamas, wala pang anything. Nagluluto tayo ng spam. Supposedly kakain kami somewhere kasi gusto namin tumambay near siguro sa park or whatever kasi maganda yung araw. Buong araw kasi umulan kahapon. Pero sunny ngayon, tingnan nyo guys. Oh. yeah, pero sabi ni Kim gutom na daw siya. So yung hinanda ko, kakainin na lang namin ngayon. Yeah, and then our plan for today, we're gonna go by Santo Niño sa Marian. Marian Distributor, yeah. And then after that, we're gonna, we'll see. We don't know. Makabili kami ng pandesal. Yeah, yung pandesal na sinasabi namin na nasa Main Street. Malapit lang kasi dun yung nagbibenta din ng mga ng mga Santo Niño, Holy Rosary, mga ganun. So, kaya kain na muna kami. Okay. Nag-ready na tayo. Actually, palis na tayo. Nagsasapatos lang ako. Nagsaspray ako nitong tawag nito? Dr. Scholl's foot deodorant. Nilalagay ko to lagi every winter. Kahit every day pag umalis ako kasi buti na yung safe. Hindi maamoy yung pan natin. Hindi ako masyadong confident. So, You know where my wallet is? nasa akin. Okay. Dadaan muna tayo ng P1. Ibababa natin tong basura natin. And then, imimit na lang tayo ni Kim doon sa sa ground floor. Hi. See ya. Hello. Ganda ng weather today. It's sunny. It's been sunny since we woke up, but we woke up late today. But yeah, it's really nice and sunny today. And then on Monday, balik to rain na ulit. Kaya we gotta do our things really quickly, and then we're gonna go and hang out with some friends, Alex and Bea. So yeah, I'm just arriving at the car now, and then I gotta go get Kat from upstairs. Tapos doon kami pupunta sa Marian Distributing Center, I think it's called, para sa Santo Niño ni Kat. And then yeah, I think that's it. We might buy pandesal if may fresh pa. Okay, palabas na tayo ng gate. Nandun na si Kat, nakita ko na siya, I think. There she is. Right there. Ayan, super clear ng skies. OMG. Ang ganda talaga ng araw. Kahapon talaga super depressing yung day kasi super dark. At Ngayon, saka kasi yesterday, birthday ni Liam Hemsworth. birthday ni Liam Hemsworth kahapon. And ayan, tingnan nyo naman, tirik na tirik yung araw namin dito. Alis na pala tayo. Pupunta na tayo ng Kay Ate Marian mong distributor. Marian Distributing Center dun sa Main Street. Doon tayo bibili ng Santo Niño. Nagtapon na ako ng basura kanina. Muntik ko to. Bakit ka bibili ng Santo Niño? Kasi feast day ni Santo Niño. Ay, sinulog ngayon sa sa Pilipinas, sa Cebu. And then deboto, hindi naman sobrang deboto ako ni Santo Niño, pero talaga ako kay Santo Niño. Kay Santo Niño ako nagpe-pray. And kanina nagtapon tayo ng basura. Muntik ko na matapon tong Dayquil at Nyquil ko. Hawak-hawak ko siya. So meron tayong ganito kasi kanina paggising ko, sobrang congested ng ilong ko. Sobrang nag-runny nose ako nung pagtayo ko. So nag-decide ako na dalhin na lang siya. Allergies lang. Pwede na.
Kasi I don't feel anything eh. Hindi naman ako, yung ilong ko lang talaga nag-a-atching ako kanina pa. So, Dami talagang cars dito. Tingnan mo. Nasa stress ako sa pabagalan ng mga events. Busy ngayon kasi magandang araw. So, kaya yung mga, mga dower cards natin ay lumalabas din. Ayan. Also, si Miley Cyrus, lumabas din siya. Miley, Ate Miley, if you're watching, I love you. I love you so much, Ate Miley. I'm proud of you. All day namin pinakinggan si Miley Cyrus kapon kasi kaka-drop lang niya ng bagong song na title Flowers. Ate Miley, free plug yan Okay, mamaya na lang guys. Okay. Liliko na lang tayo. Ayun pa yun, ayun pala yung across the street. yeah, Marian Distributor. Ayun na banda. So pwede tayo siguro sa likod dun. Let's see. Oh, it's too late. So I got it. Yay! She Tingin? asked me if I want a box. I said no, because I'm gonna be unboxing that right away. And then I got this one. It's not the Santo Niño. It's not the same Santo Niño I have sa bahay. Oh, nice. I like it. May blessing na yan. Wala pa. So, sa bahay kasi meron ako yung wooden na Santo Niño talaga na malaki. Sobrang laki nun. And, hindi ko din nala kasi at least doon sa bahay, masasayaw-sayaw siya nila mama. Oh, ang ganda. $50? Mm-hmm. Oh, that's expensive. No. Yeah, but I mean, look at that. Look at how nice it is. yeah, the details. It's better than the one yung dyan. Merong $27, Na mas but malaki. plastic I mean, Hindi yung nakita mo yung dyan sa Filipino. Na store. Di ba malaki yun? yeah. $50. Oo. It's $50. But yung details kasi niya, it's so cute. I like it. Parang na maganda. ako. And ang ganda ng pag-paint to. Yeah. Yung malaki, $79. Meron siyang, yung paanan niya, yung dito, yung paanan niya, merong drawer, tapos may scroll, then, For rosary? rosary and a prayer. Oh. I wanted it, but iniisip ko parang, Magkano yun? 80, 79 point something. Sabi ko, Malaki. Mas malaki. mga siguro ganito kalaki. So sabi ko, wala ako masyadong naman. Ito na lang siguro. Babali ako ng lotto. Yung pack siya of, I don't know, of entries. $10. Kasi pumili ako ng Red Bull because I need Red Bull. And I got you this one. Okay. And then the guy, I wasn't planning. But he was like, do you want to buy lottery? Kasi a lot of people are buying today because it's 60 million. I'm like, oh, sure. Sana manalo tayo. Yeah. So, if we win, we will give back. For sure. Yeah. But I was like, oh, okay, cool. Kasi, when you don't expect it, you Yeah. just take the offer. Yeah. I just I don't know. May draw mamaya. Is there? Hmm. How do you know? Oh, 14? Oh, is this only 2 draws? That one is January 17 and then the other one is January 14. Dalawa lang? Yeah. Oh, I thought na like it's 4 because you buy 4. Mali pala. Anyways, he also gave me a membership. Tapos sabi niya, if you get 300 points here, you save 7 cents per liter. Oh, what is this? Chevron. Chevron. Yeah. I was like, that's pretty big. 7 cents. But anyways, ano nang plano natin ngayon? Do you want pandesal? Parang, siguro hindi na fresh yun. Try na lang natin yung sa Costco. Which one? Yung buns? Yeah, the buns. And then, I think now, we're gonna go for a walk with Alex and Bea. I think that's our plan.
I'm not sure what else we're gonna do. Siguro, hindi na rin kami magwa-vlog masyado, no? Kasi, when we're with friends or something, parang, Oh my god, I think this is really allergy. i-ano na lang namin yung time namin talaga sa pag-hangout, you know? Yeah. Saan ko ito lalagay? Iba na lang. Tapos ibaba na natin mamaya. Yeah, anyways, ayun na nga yung Santo Niño ni Kat. Nag-ano sila I'm kasi, happy. taga-ano si Kat, where you from? Ormoc? Yeah. Ormoc. But, so, this is, a big Ormoc deal. ako, pero sa kanila. tagal ako sa Cebu, and then sa Cebu na ako talaga mag-start ng Santo Niño. Kasi si Santo Niño, sineselebrate talaga dun sa Cebu. Yung sinulog. Kaya, very happy. Kailangan natin ipa-bless yan, no? Bukas magbe-bless ang St. Mary's ng Mga Santo Niño. So, What time yun? nagsisimba tayo. Tatanungin ko nga si Bea. Yeah, bukas samahan niyo rin kami sa pag-bless ng Santo Niño. So, ngayon, pupuntahan na natin sina Alex and Bea. Siguro mag-walk-walk lang tayo ngayon. Kasi, Mahuhulog yan dyan. Hindi. Mag-walk lang tayo ngayon kasi magandang araw eh. Tapos, sayang naman at least makakuha tayo ng fresh air. Makakuha tayo ng magandang tanawin. May vitamins yung katawan natin. So, kaya lubos-lubosin na natin yung araw na to. So, Pupunta kami nag-decide kami na pupunta kami ng White Rock na lang. Doon kami mag-walk. Kasi inisip namin na siguro sa Stanley Park na lang, but it's gonna be traffic downtown. Kaya, ang tight pa naman sa downtown. Kaya, mas okay na ako na matraffic kami from highway rather than downtown. Kasi, minsan ang hirap talaga ng downtown. totoo. At saka, anong tawag nito? Tagal na rin kasi namin hindi nagkita ni Bea and Alex. Since Last year pa. December, bago pa mag-birthday si Kim. So, siguro mga November, nung birthday ko, doon kami huling nagkita. And, tingin ko, it's a good time din na magkita kami ngayon kasi pareho kami walang lakad. And hindi naman din to planado. Oo, nag-text lang kanina, nag-chat lang if And we were free, so... Yeah. So, for those of you na hindi alam, si Bea and Alex pala, roommates namin din dati. Oh, yeah. Sa Fraser. Matagal namin nakasama. Mga 1 year din kami magkasama sa bahay. Ako, si Alex, si Bea, si Kim, kaming 4, solid. Solid. True. Pero hindi, totoo nga. Very, very solid naman yung... Since even after na maging roommates kami, like, nung naging roommates kami, very good yung samahan naming 4. Yeah. Like, okay, Siguro lahat yung na dynamic namin okay lang talaga. Oo. And then, biglang nag-click lang talaga lahat yung personality namin. Walang anything. Parang ang bilis namin nagkaintindihan ng mga sarili namin. Yeah, parang kasi iba din yung gets na nila kung kunwari nagsusungit sa cat or something. Nagsusungit ako. Or basta lahat na ng mannerisms namin at saka yung mga habits and mga actions gets na nila. Kaya parang when we're with them, we feel at home also. Yung hindi na kailangan mag-explain ng actions and kung ano yung whatever. Parang gets na lahat. They're also, both international students from, sila. Si Alex is from Mindoro ba yun? Actually, I don't know. Yeah, but Bea... We always talk about it, but I never remember. Yeah. But si Bea, taga
Luzon na area sila. And kaya din siguro naging okay kami yung pagsasama namin kasi parang may mga pagkakaintindihan din about sa mga pinagdadaanan namin bilang international student. True. So yeah. Ayun, may nagva-vlog din sa labas. Meron din. Oo. Sorry. Magalaw. Sorry. Kasi naman, City of Vancouver, please, fix your roads. Walang pa si Mayor. Walang pa ayos ng We Earnest Ice Cream mo. Walang pa churba si Mayor. Walang paayos ng roads. Walang, Ayos wala siyang projects. Pero okay lang din naman. Ang mga nasasaktan talaga yung mga luxury yung cars. Yung mga Lamborghini. Parang Super lowered dug-dug-dug na. sila. Grabe. Pero pinangarap mo ba na magka-Lamborghini? Min, Pinangarap mo ba, like once in your life, pinangarap mo ba na magkaroon ng ganong klaseng luxury car? Kasi ako hindi. me? Yeah, of course. Me, I want, right now, it's different now. Because back then, I wanted an Audi R8. But now, I want the G-Wagon, Mercedes G-Wagon. Yeah. Because it's so big. And I know. it's, I want the Jeep. Yeah, it's yung a G-Wagon na box. sinasabi ni Kim. Yeah. Gusto ko din. I love it so much. Alam nyo, since nung nakakapag-drive ako dito, hindi ko na nagustuhan mag-drive ng sedan na type. Kasi, ganun ako mag-drive eh. Parang ang short niya for me. Nung nakuha namin si Eddie, isa sa mga factors na nagustuhan ko siya, itong car namin ngayon, dahil kitang-kita ko yung lahat. Kitang-kita ko yung kasi naman yung height ko, sa mga hindi nakakaalam, bitin yung She's 5 feet. Lahat. bitin yung height natin. Kaya, sobrang sobrang happy ako kay Eddie, itong car namin, yung Nissan Kicks. Kasi, kita ko siya. Yeah. But, yeah. So, ayun na nga. Alam nyo, allergy talaga to kasi atching ako ng atching and then runny nose. But, ano nga ba yung magkwentuhan natin? Bakit nga ba tayo umalis? Dahil Sa Santo Niño. pumili kami ng Santo Niño. So, guys, ewan ko kung ako lang ba or kung kayo lang ba. Pero, malakas naman yung pananampalataya ko, no? Malakas naman yung faith ko. Si Santo Niño lang kasi, kay Santo Niño kasi ako nag-novena dati nung nag-a-apply pa ako for student visa, nag-a-apply ako for student permit, kay Santo Niño ako nag-novena. And then, siguro, iba-iba naman talaga yung faith natin, no? Iba-iba naman talaga yung paniniwala natin. Sa akin, nag-work siya. Siguro na din dahil nag-manifest ako. Siguro, yung universe, parang narinig din niya. Pero, super, talaga ako. Unang-una kong hiniling is yung lang talaga, bigyan ako ng lakas ng loob pag na-approve yung visa ko na pumunta ako dito. Kasi, guys, kung magiging international student kayo, sobrang hindi madali. Sobrang struggle talaga. And pagdating nyo dito, alam nyo na magba-back to zero kayo. So, kung ano iniisip nyo, kung anong ine-expect nyo, yun na talaga yung makukuha. Yun talaga yung yung fact, yung katotohanan na pagdating nyo dito, magba-back to zero kayo. Yun nga, sinabi ko magme-mental conditioning kayo. Kalakip na doon yung pag-accept na talaga ng magiging sitwasyon nyo dito. Magiging mahirap siya, but of course, it's only at first. Marami naman nasasabi na yung paghihirap and struggles and everything. That's only during ng student era nyo. Yeah. Like, after nun, parang set up na rin naman kayo after. Kasi, everything is the same here. Like, there's no, walang parang, I don't know. Totoo. May lang, parang
once naging student kayo, of course, expected na talaga na kayo ang gagawa ng anong tawag nito? Kayo ang gagawa ng diskarte kung paano kayo mabubuhay dito because binigyan na nga tayo ng libreng medical sa government. 'Di ba? At least parang yung part mo as an international student kasi ginusto mo 'yan, aanuhin mo, parang gagawa ka ng paraan para Yeah. maging okay ka, Yeah. you know? Kasi True. ang ano naman, ang anong tawag nito, parang ang kapalit naman 'yan kung andito na kayo mag-work and then magiging permanent kayo dito, salo naman kayo ng government eh, you know? So, sa una lang yan, sa una lang yung paghihirap. Yun lang, guys. Natatawa lang Sorry, talaga maybe it's ako. an unpopular decision. We don't know. Pero in my mind, it makes sense. Kasi, di ba, bakit naman, why would you need to prove your funds if you don't need it here? Yung parang ganun. Parang common sense lang na, Yeah. anyways, sa inyo na yan. Kung gusto niyo mag-complain, sige, mag-complain kayo. Pero nothing will happen when you keep complaining. But things are going to happen when you work hard. That's so true. Bottom line is that. Tagalog natin yun. Sige, walang mangyayari kung lagi kang magrereklamo. nagrereklamo, nagwa-whine, parang naghahanap ng libre. Pero kung mag-work ka na lang, gagawin mo yung kailangan mo, magtitipid ka, gagawa ka ng diskarte sa pamumuhay mo, mas marami kang mararating at makukuha sa life. So, Tama. So, less more gawa. Yung parang gano'n. yeah. Uy, nag-rhyme yun Hindi ko in-expect yun. But, yeah. Less dada, more gawa. Less I'm gonna dada, make more t-shirts. gawa. Less dada, more May gawa. merch na kami. Less dada, more gawa. Yeah, guys. So, your opinions are open and we are very open sa mga opinions nyo. So, comment down below. True. Sige, see you guys tomorrow. See you. Bye.